Hi guys! This is Michelle and Hackers Welcome sa YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hey guys! Ito, makikita niyo ito parang yung suot ko kasi kadugtong ito nung vlog natin. Pasayaw-sayaw na gano'n. Anyways, nakabelt ako ngayon, alam niyo ba? Kasi nalaglag yung pants ko. Ayan, kita niyo ba yan? Itong belt ko na to guys is sale tong nabili ng birthday ng asawa ko. Birthday ng asawa ko, pero ako yung pinag-shopping niya noong birthday niya. Tapos, ito guys, naka-sale lang to. Alam niyo ba kung magkano lang to guys? 5 euro na lang to. Ang ganda ng bata to sa Mango. Sa Mango siya. Ayan, tapos naka-sale siya. Alam niyo naman tayo is, mga ano lang naman ang mga gusto natin guys. Mga sale-sale lang. So, ganyan lang. Kala ko ng Aldi. Sino ka dyan? Charot. Anyway, kailangan kong Aldi. Oy, may bagong labas yung Aldi guys na na bodysuit. Kasi wala nang alam niyo naman ako ay ako guys, at saka mura na kasi to. Hindi ko wala nang S, hindi ko nakita yung nila may labas parang bodysuit. So walang S na M. So sana okay to. Walang bodysuit na M, na S. Gusto ko sana S. May S ako nakuha na pero tingnan natin kung sino ba ang mas maganda ang fitting itong S. Kasi first time ito guys. Kasi nung dati bumili ako ng naman siya, body shaper naman yun, S yung binili ko noon. Pagka body shaper kasi, pagka bumibili kayo ng mga ng mga ganito, dapat smaller, mag-add pa kayo ng another ba. Pero ang pinakamaliit kasi sa Aldi is S lang. So, S, okay na yun sa akin. Pero tingnan ko tong M, kung okay siya. Gusto ko maging black. Kaya bumili na ako ng yes. Pero pwede naman siya ibalik. Anyway, ayun yung first. Tapos, may strawberry na guys. Doon sa Aldi. Tingnan mo kung masarap to. Naka-sale pa. Sale siya. Sale. 2 euro. 2 euro. 2 euro tong ito. Ilang to. Kalahating kilo. So, 2 euro. So, bumili ako. Tapos, 3 cola ng asawa ko. Kasi wala siyang cola dito. Anyway, nung nakaraan pa siya walang cola. Like, sabi niya, wala akong cola kasi nga, kahapon hindi ako pumunta ng Aldi. Kagahapon guys, hindi ako pumunta ng Aldi. Sabi niya, wala akong cola. Sabi ko, hindi ako pumalis kasi dapat aalis ako. Dapat aalis ako noon. Kaso pagdating naman niya, may dala-dala na siya na bumili na pala siya ng tinapay niya, tsaka ng sausage niya. So, hindi na ako bumili, di ba? Kasi nakabili na siya. Tapos pumunta ako ng Aldi. So, hindi ako nakapunta. So, ngayon, di ba? Ay, ako nagpapaliwanag. Tapos bumili ako nito guys. Kasi panggisa ko talaga to. Gusto ko to panggisa. Anyways, panggisa at pang Tapos, itago ko tong resibo guys. In case hindi magkasya sa akin yan. Babalik natin. Dito ko yan. Diyan yung taguan ko noon. Tapos naka-sale din itong itong Erasco. Mahal kasi itong brand na to. Erasco na Honor, Honor Noodle Top. Kasi pag may binibili namin ng aking bata is, lang yun, magkano na yun? 169, 179. Sa ganun. Iba kasi yung brand noon. Ito, yung brand nito, hindi ko alam kung, ewan ko, siguro mas masarap ito. Medyo mahal yung brand niya. Ganyan. So, naka-sale siya. Alam mo, dati kasi magka 3 euro. Ngayon, 199. So, walang 2 euro. So, bibili ako ng isa, guys. Pero pagka meron pa bukas, bili pa ulit ako ng isa. Kasi paborito to ng bata namin. Anyway, pati ako. Kasi para siyang sopas. Ganyan. Tapos, bibili akong salad. Tapos, ito yung pinabibili ng asawa ko. Ito kakainin niya. Anyway, ito rin kinain niya kagabi. So, ito pa rin kakainin niya. Ginawa ko siya kagabi ng cartopple puree. So, meron pa rin siya. Ibig ko magsalita, meron pa rin siya doon cartopple puree. Sabi niya, cartopple puree pa rin daw siya. Tapos, sibilang ko siya ng ganito kasi meron pa siyang ganito pero kinain ko kanina yung kalahati. Hindi ko masyadong bet itong itong parang basta. Bumili ako nito, ito kakainin ko. Buhos. Ay, wala din siyang cola kasi mamaya bibili kami ng cola. So, but anyways, magluluto na muna ako guys. Sana masarap itong strawberry. Sana matamis siya. Mukha naman siyang matamis. So, ito yung lutuin ko. Tapos ito lang. Papakuluan lang to guys. And, yeah. At saka ito, magkano ko ng salad. So, ayun lang. And, I'll see you later guys. Itatry ko to kung magkakasya ba sa akin ito mga to. Kung hindi, pwede naman siya ibalik. So, yun. Hi guys! Update! This is another day. O, diba? Ay, naku. Galing pala ako ng Aldi. So, sa ibang naman kayo. Alam mo ba? Kung
kung nasaan kayo, nasa sagingan. Sagingan. Kung saan yung saging ko. Ayan. Magtanggal muna tayo. Alam niyo ba ang ulan? Magtanggal tayo ng... Oops! Suot ko na guys. Ito na yung black na nabili ko sa Aldi. Wait, tigusin natin. Ito na siya, yung bodysuit, as in, yung M. M ang ano sa akin, guys. Ayan siya. Kaya, yung S na puti, pinapalitan ko. Ngayon lang din. So, ito siya. M na rin siya. Ayan. Kasi parang yung ano, yung S, parang sobrang ano niya sa akin. Parang sobrang fit na fit dito sa braso. So, ayaw ko kasi hindi nakakahinga yung braso kong malaki. Kailangan huminga niya kasi pagka hindi siya nakahinga, magrereklamo siya. Diba? So, ayan. Ayan siya. M na tong white. Parang hindi makahinga yung ano ko pati, hindi makahinga. Akala mo talaga mayroon. Anyways, ayun pinapalitan ko ngayon. Ang pinamili ko ngayon is tinapay, pambaon ng asawa ko sa trabaho. Isang pipino. Dalawang ano ng asawa ko? Tawag dyan? Cola. And then, 3 tubig ng aming bata kasi nandito siya ngayon guys. Sumilin siya ng aking dissawables. Nandito siya. So, ito yung tubig niya guys yung may gas. Ako kasi walang gas. Kaya, ayan, binibilhan ko siya ng kanyang tubig. And then, bumili ako ng itong sausage na, ayan, kasi sabi ko sa asawa ko, mag-soup siya ngayon. Yung soup na paborito niya ng nasa lata. Ayan, ito. Epson. Ayan, nakasale to guys, Erasco. So, nakasale siya. Basta 199. Dati siyang almost 3 euro, parang ganyan. So, at least nakabawas ng 1 euro and 1 cent, di ba? Titikman namin to kasi ang madalas namin yung isa yung mura lang yun, mas mura yun. 179, 169, something like that. Yun. Tapos bumili ulit ako ng isa pa nito kasi paborito to ng bata namin. So, nilagay ko lang doon. Ayun lang naman guys, ang binayaran ko is 10 euro 83. So, ayun yung aking ngayon, grocery for today. And, sabi ko na itapon yung resibo kasi napapalitan ko na yung napapalitan ko na yung puti, di ba? Try, tagal mo tayo ng And, gagawa ako ngayon guys ng ito itong nabili ko na na enoki mushroom sa Asian store. Gawin ko yan siya kasama nitong bacon na nabili ko. So, ayan yung irarap natin ng ganyan guys. Ayan, so irarap ko lang to tapos papakita ko sa inyo. Alam niyo ba na ko na siya? This is it. Ayan pakita ko sa inyo. Hindi naman ito mahuhulog kasi nakatakit siya. Ayan, may flour. Kita niyo ba? O parang hindi niyo nakikita. Ayan, like that. Diba? This is tteokbokki mushroom. So, this is our dinner. Paano ko ba yung sa inyo? Ayan, para wag siya malaglag, ha? Ayan. Ayan yung aking ginawa ngayon. So, nilagay ko na siya dyan, guys. So, ang gagawin ko nito, guys, is igigisa ko lang to. Yung kung may napapansin kayo na mga tawag ito, wait lang. Ito kayo. Nakalagay kayo sa saging, alam nyo ba? Tawag ito, kung ano yung nakita kong recipe sa online, gano'n. So, maghihiwala ako ng sibuyas. Madali lang to anyway, madali lang siyang gawin, as in napakadaling gawin. Ipapakulo pala ako ng itlog, so meron akong 5 itlog dyan. So, tinaymeran ko yan siya para pagka alam ko, luto ko siya. So, gano'n lang guys, tapos lutuin ko lang, gigisahan ko lang siya, ganyan, tapos ilagay natin siya. And then, kung ano yung nakikita niyo sa online ko paano gawin, so, yun din ang aking gagawin. So, yun, hanapin ko kayo mamaya. Luto na siya. Anyways, ayan na siya guys. Sila nyo ba? Nakita nyo yung ganyan. Konti na lang yung naging sabaw niya. Anyways, ayan siya guys. May itlog kasi sa taas, kaya naging ganyan siya guys. Pero masarap yan. So, ito na yun yung aking nilagang egg. 5 yan. Sabihin ko sana 6. 5 lang yan. Tapos, sinatap ko na din yung aming lamesa. And,
Yung ano, yung ang supe na gusto na pinagano ko sa asawa ko, ito na siya. Erbsen supe. So, niluluto ko. Nandiyan may ano yan, may sausage sa loob. And yes, and kakain lang kami ng dinner. Anyway, nagutom ako. So, kumain lang ako ng yogurt. Tapos kumain ako ng, tawag ito, nung kekse. Or parang biskuit. Ito siya, oh. Isa lang. Isa lang. Matamis kasi yan. Aray. Tapos, ayun, ito na lang. Tapos paparating na yung aking mag-ama, guys. Ayan, magkasama na sila ngayon sa sasakyan. And, yeah, parating na yan sila. Isarado ko tong malamig na. Itong pintuan. Binuksan ko kasi ito. Maulan. Alam niyo ba, maulan. So, ayun. Yan na siya. O, nandito. Ayan. Diba? Alam niyo, hindi ko tatanggalin talaga yung pang-design ko sa Christmas. Kasi, na yung mga ano ba, ayan. Kasi gusto yan ng bata ako eh. Gusto ganyan yan i-unwrap eh. So, ayun. So, ayun lang guys. Waiting na ako sa akin mag-ama and then kakain na kami ng dinner. Hi guys. Update. Luto na guys lahat ng mga ano ko. Alam nyo, gutom na gutom ako. So, kakain ako. So, ay, kakain lang ako ng konti. Paano ko sa inyo? Charot. Ayan. Papakita ko sa inyo yung niluto natin na ano na ito. May kanin ako dito guys sa konti. As in, konting rice. Nag-init pala ako ng isang cup. Pero kumuha lang ako ng konti. And then, ito na yun guys. Oh, yung sabi ko niluto natin. This is it. Hindi mo na siya makilala. Charot. Ito na siya yung ano, yung mushroom. So, lagyan natin dyan. Konti na lang yung sabaw niya. Kasi nga may ano siya guys, may itlog. Nilagyan ko na ng itlog. Sarap siya kasi sa kanin. So, ayan, nilagyan natin sa kanin. Let's eat guys. Ito na petit. Ayan o. Blurry. So, yeah. Kain tayo. Anong oras na ba? Alas 5 na guys eh. Lagpas alas 5 something na. Pauwi na yung aking mag-ama. So, nagutom na gutom talaga ako. Kakain na muna ako guys kasi pangit yung pagka nagutom ka. Tapos, nasa naglalaway na ako. Gusto ko nang kumain kasi naluto ko na nga. So, kain tayo guys. First bite. Ang sarap. Sobrang sarap. Ito tayo ng sabaw. Konti na lang yung sabaw nito. So, mas gusto ko siyang konti na yung sabaw ba. Sarap. Sarap niya guys. Try niyo minsan to. Tteokbokki mushroom. Yummy. Nilagay ako ito dito. Yung isa nagbuka na. Biak ba? Ayan o. Tanggalan natin. Hoy! May tubig pa. Ewan ko kung matraffic ba ngayon o ano. Kasi nga, Friday minsan medyo madaming sasakyan. Kasi nag-uuwian yung mga people ba after ng trabaho, ganun. So yeah, kain tayo guys. Ito yung aking itlog. May itlog din tong tteokbokki mushroom, pero may itlog din yung aking. Kuha tayo ng sabaw. Nandyan yung ano, yung supe nung ginawa ko guys. Kasi gusto yan ng mag-ama din. So ayan. So, kain tayo. Anyways, wala naman akong ibang gagawin guys. Ayun lang, antayin ko lang sila. Tapos, kakain. Tapos, kwentuhan. Nood ng TV. Ganyan. Kasi ito yung bata namin. Kwentuhan. Ganun. So, yun lang talaga. So, yeah, basically, ito na rin yung vlog natin. Para hindi na tayo masyadong humaba. Kasi sobrang haba ng mga vlog ko minsan. Parang, yun. So, ayun. Thank you so much guys for watching. Sana na ay pinanood nyo mula una hanggang dulo. Ayan. So, maraming salamat. Thank you for supporting po, subscribing. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Thank you. And I will see you in our next one. Always smile. Love you all. Tschüssi.